Mga minamahal naming kaibigan, napapansin lang po natin na parami tayo ng parami na gustong matutunan ang katotohanan. Pero bago natin simulan ang programang ito, pakiclick muna ang subscribe button at huwag kalimutang i-like, i-share ang Facebook page natin sa Punto por Punto. Nagdadalawang isip ka na ba sa iyong pananampalataya? Nalilito ka na rin ba sa pananampalatayang Katoliko? Huwag kang mag-alala, sapagkat nandito na ang ating programang Punto por Punto. Ang programang ito ay sadyang inihanda namin para sa inyo upang masagot ang mga batikos sa pananampalatayang Katoliko. Punto por Punto. Magandang araw mga kaibigan. Welcome na naman tayo dito sa ating episode 16 na po tayo. At kasama natin muli ang ating pinakamatalik na kaibigan. Walang iba, Brother Chando Kulango Alabado. Ano po ang ating tatalakayin ngayon, Brother Chando? Dito naman po ako para sa aking katanungan dahil sa kakapanood ko sa YouTube ay marami akong nakikita na gusto kong itanong at para mabigyan ng linaw. Meron kasing mangangaral na nagsasabi na ang ipinangangaral ng mga apostol ay ang iglesia ng Diyos. Ayan po. So, gusto ko po sana itanong, Father, kung ano masasabi niyo po tungkol po dito. Salamat Brother Jando. At base sa kanyang salaysay, laro-klaro na ang iglesia na tunay, yun po ang ipinangaral ng mga apostol. Ngayon, Brother Jando, dahil wala na ang mga apostol eh. So, ating sisiyasatin, Brother Jando, kung saan na nakahimlay ang mga apostol. Dahil kung saan sila nakahimlay, siyempre, sa kapamilya nila, sa kapuso nila. Hindi po yun sa kasambahay, Brother Jando. So, tingnan natin, una-una, ang leader ng mga apostol, kung saan ba ito nakahimlay. Ating tingnan, Brother Jando, ang ating mga ebidensya. Ilatag natin, Brother Jando. Una, si Saint Peter, Brother Jando, saan siya nakahimlay ngayon? Saint Peter's Tomb. Saint Peter's Tomb is a site under Saint Peter's Basilica that includes several graves and a structure said by Vatican authorities to have been built to memorialize the location of St. Peter's grave. St. Peter's tomb is near the west end of a complex of mausoleums that date between about AD 130 and AD 300. So, klarong-klaro, mga kaibigan, saan pala na nakahimlay ngayon si San Pedro? Nasa ilalim po sa altar ng Basilika ni San Pedro. Saan po yan? Sa Roma po. So, kitang-kita, ang unang leader pala sa Iglesia ng Diyos ay nakahimlay sa kapamilya at kapuso niya. At ang kapamilya at kapuso niya ay ang Iglesia Katolika po. Punta naman tayo ni San Pablo dahil sabi niya, ang Iglesia ng Diyos ay ipinangaral ng mga apostol. Tunay naman yon. Totoo naman yon. Kaya nga, dahil ang mga apostol is the foundation of the church. Atin mo nang babasahin before natin ipatuloy ang ibang apostol. Ito po sabi, and are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ Himself being the chief cornerstone. So, si Kristo po ang cornerstone. At ang mga apostoles ay mga foundation din. Mababasa natin sa Efeso chapter 2 verse 20. So, patuloy tayo, Brother Jando, dahil foundation sila sa iglesia na tunay. Iglesia ng Diyos. Punta naman tayo ni San Pablo. Saan ba nakahimlay ang mga buto ni San Pablo? Basa, Brother Jando. Ito po, St. Paul's tomb.
The sarcophagus dates back to about AD 390 and was uncovered in Rome's Basilica of St. Paul's outside the walls, named for its location beyond the ancient wall surrounding Rome's center. The sarcophagus was buried beneath the main altar under a marble tombstone bearing the Latin words Paulo Apostolum Mart, meaning Apostle Paul Martyr. So, meron talagang patunay, Brother Jando, na yung lugar na iyan na ating ipinakita, yan po ang libingan ni San Pablo Apostol. Saan siya nakalibing? Sa kanyang kapamilya at kapuso. At ano po bang simbahan yan? Basilica. Isa Saint sa mga pinakamalaking, pangalawang sa pinakamalaki na cathedral sa buong mundo, ang St. Paul's Cathedral outside the walls of Rome. So, kitang-kita, hindi pala sila nailibing sa kasambahay, kundi sa kapuso at sa kapamilya po. Punta naman tayo sa ibang apostol, Brother Jando. Ito po, ang si Saint Andrew. Yan. Ang himlayan po ni Saint Andrew. Sabi po rito, Andrew the Apostle preached in various cities along the Black Sea, setting up parishes in Russia, Greece, and Constantinople. It is believed that he was crucified and buried in Patras, Greece, in roughly 60 AD. His remains were purportedly relocated to Constantinople around 257 and then to Amalfi, Italy, where an elaborate tomb was built for him in 1208. Some of the purported relics were returned to Patras in 1960s and enshrined in the Basilica of St. Andrew, constructed in the Byzantine style in the early 20th century. Others are housed in several churches throughout Europe, including St. Mary's Cathedral in Edinburgh and the Church of St. Andrew and St. Albert in Warsaw. Ayan po. So, nasa simbahan din sa Basilica, no, of St. Andrew. So, kitang-kita natin, brother, mga kapatid, saan pala nakahimlay ang si St. Andrew? Sa kapamilya, sa kanyang kapuso. Ang simbahang ito ay Basilica po ni St. Andrew. At nandun po yon sa una, pinalipat-lipat nila, brother Jando, ang libingan ni St. Andrew. Pero, saan po nanggaling? Sa various cities along the Black Sea, setting up parishes in Russia, Greece, and Constantinople. So, saan? Sa mga parishes po. Sa mga parokya po. Itong aking parokya is Our Lady of Light Parish. So, saan sila nakahimlay? Si St. Andrew, Brother Jando, sa kapamilya at kapuso. Hindi po sa kasambahay. Patuloy po tayo, Brother Jando. Ito pa po. Si St. Thomas. St. Thomas Tomb. San Thom Church. Yan. San Thom Church, also known as St. Thomas Cathedral Basilica and National Shrine of St. Thomas, is a Roman Catholic minor basilica in San Thom in the city of Chennai or Madras in India. It was built in the 16th century by Portuguese explorers over the tomb of St. Thomas, one of the 12 apostles of Jesus. So, kitang-kita ninyo saan pala inilibing si Santo Tomas, sa kapamilya at kapuso niya, hindi naman sa kasambahay. So, klarong-klaro, Brother Jando. Patuloy po tayo sa ibang mga apostol, Brother Jando. Ito naman po, ang tomb of St. Philip and James. Ayan. Sabi naman po rito, in July, archaeologists working in Turkey announced that they had discovered what they believed to be the tomb of apostles, St. Philip. The octagonal tomb was found on Martyrs Hill near the ruins of a 5th century church dedicated to St. Philip. According to a tradition recorded in the apocryphal 4th century document known as the Act of Philip, around the year 80,
the apostle was arrested in Hierapolis, nailed by his feet to a tree upside down, and ultimately beheaded. Ayan po. So, patuloy tayo, Brother Jando. Atin na lang nidiritso pag-narrate ang ibang mga apostol. Opo, ito po. Yung ibang mga apostol kung saan po inilibing. Ngayon, saan sila inilibing? Siyempre, doon sa kanilang kapuso at kapamilya. Ito po, si James the Greater, stabbed with a sword in 44 AD. Siya po ay inilibing doon sa St. James Church, Compostela, Spain. Yan po. Si St. Jude Thaddeus, filled with arrows, pinatay siya sa magitan ng pana. Doon siya naman sa St. Peter's Basilica, Rome. Andun siya nakahimlay. Si St. Matthew, crucified in Judea. Doon naman siya inilibing sa St. Matthew's Cathedral. Tapos si James the Less, ayan, siya yung first bishop of Jerusalem, at noong pinatay siya noong 65 AD sa pamamagitan ng bato, stoned to death. Siya ay inilibing doon sa Holy Apostles Basilica, Rome. Ayan. Tapos si Saint John the Apostle, died in a natural death. Hindi po siya namatay sa persecution, though maraming persecution dumaan sa kanya, hindi naman siya napatay. Pero he died in a natural death. Nandoon siya ngayon sa Basilica of St. John in Ephesus, Turkey. Ayan po. Tapos, Saint Simon. si Saint Simon, stabbed with a sword. Doon naman siya inilibing sa altar of the crucifixion of Vatican. Ayan. Si Saint Bartolome was crucified also. At doon siya inilibing sa Saint Bartolome Church in Rome. Ayan. Tapos si Saint Matthias was crucified also in Judea. Doon naman siya ngayon inilibing sa Saint Matthew's Abbey, Trier, Germany. At ang kahuli-hulihan po si Judas, the traitor, committed suicide in 30 AD. Yan. So, meron po tayo, Father, binasa ko lahat ng pinaglibingan ng mga apostol na kanilang kapamilya at kapuso. Wala pong pagmamayari ng kasambahay dyan. So, klarong-klaro, Brother Jando at ating mga kapatid at mga kaibigan, sa ating katanungan galing sa ating mahal na kaibigan, totoo po ba na ang Iglesia ng Diyos ay talagang yung pinangaral ng mga apostol? So, kita ninyo kung saan sila inilibing, yun po ang pinangaralan nila. At nakikita ko, Father, yung ang sagot mo sa tanong ko napakalinaw. Ang Iglesia ng Diyos pala, yun pala yung pinaglibingan ng mga apostol na to. So, ating nagpakita mga kaibigan, dahil ang mga apostol pala ang foundation sa tunay na simbahan. So, dahil sila ang foundation, nasaan ang kanilang himlayan, nandun din ang tunay na Iglesia ng Diyos. So mga kaibigan, dahil ang simbahan pala, ang foundation nito ay ang mga apostol, base sa talata nating binabasa kanina, therefore, ang simbahang Katoliko pala, kung saan nakahimlay ang lahat ng mga buto at lahat ng mga remains na mga apostles. Ito pala ang tunay na simbahan, ang tunay na Iglesia ni Kristo, ang tunay na Iglesia ng Diyos. Wala nang iba pa. So, wag ka nang maghahanap. Wag ka nang magduda pa. Dahil kompleto po ang ating dokumento. At yun po ang nagpatibay sa ating argumento. Fight Team Maria po. God bless. At magandang buhay po.